Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen! ang pagpapala ng ating Panginoong Esokristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayin niyong lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, Idaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. pawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Ginugunita natin ngayon si San Juan de la Cruz, pari at pantas ng simbahan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong maging katangi-tangi ang paring si San Juan sa ganap na pagsupil sa sarili at sa pagmamahal sa krus. Sa pagtulad namin sa kaniyang pagkauliran, ipagkalob mong kami makadulog sa pakikinabang sa iyong kadakilaan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Papeta Isaiyas. Ako ang Panginoong inyong Diyos at siyang nagpapalakas sa inyo. Ako ang may sabing, huwag kayo matatakot at tutulungan ko kayo. Sinabi pa ng Panginoon, Israel, mahina ka man at maliit, huwag kang matakot, tutulungan kita. Ako ang Diyos ng Israel, ang magliligtas sa iyo. Gagawin kitang tulad ng panggiik, bago at matalim ang kanyang ipin. At ang mga bundok at burol ay iyong gigiikin at dudruging tila alikabok. Itatahip sila, tatangay ng hangin. Pagdating ng bagyo ay pakakalatin. Magdiriwang dahil sa akin na inyong Diyos. Pupurihin niyo ako at dadakilain. Pag ang aking bayay inabot na matinding uhaw, nahalos motyo ang kanilang lalamunan. Akong Panginoon ang gagawa ng paraan. Akong Diyos ng Israel ay di magpapabaya. Sa tegang na burol ay magkakailog. Sa gitna ng lambak Masaganang tubig ay bubukal. Aking gagawin ng disyerto ay maging tubigan. Sa inyong lupain ay may mga batis na masusumpungan. Ang mga ay pupunuin ko ng akasyat cedro, kahoy na olibo, saka na mirto, kahoy na sipre, alerses at olmo at kung magkagayon, makikita nila at mauunawa na ang nagbabalangkas at tumikha nito ay ang Panginoon, ang banal ng Israel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan siya'y nahahabag. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag. Ang kadakila ng Diyos ko at hari, aking ihahayag, di ko titigilan magpakilan man ang magpasalamat. Siya ay mabuti kahit kanino hindi nagtatangi. Sa kanyang nirika, ang pagtingin ay mamamalagi. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag. Magpupuring lahat sa iyo, O Panginoon, ang iyong nilalang. Lahat mong nilika ay pupuring ka at pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila makapangyarihan. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan siya'y nahahabag. Dakila mong gaway upang matalastas ng lahat ng tao, mabatid nila ang kadakilaan ng pag mo. Ang pag mo ay sadyang walang hanggan, hindi magbabago. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, Sinasabi ko sa inyo, sa mga isinilang, wala pang lumilitaw na higit na dakila kay Juan Bautista. Ngunit ang pinakaaba sa mga taong pinagaharian ng Diyos ay dakila kaysa kanya. Mula ng mangaral si Juan Bautista hanggang ngayon, ang kaharian ng Diyos ay nagdaranas ng karahasan at inaagaw ng mararahas. Sapagkat ang mga propeta at ang kautosan ay nagpahayag tungkol sa paghahari ng Diyos hanggang sa dumating si Juan. Kung maniniwala kayo, siya ang Elias na darating. Ang may pandinig ay makinig. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa lahat. Kung papakinggan natin muli ang Ebanghelyo, medyo magkakaroon tayo ng confusion dahil hindi pa masyadong maliwanag sa mga ordinaryong tagapakinig o yung ngayon lamang narinig ang ganitong klaseng talata ng Ebanghelyo. Una ay ipinapakita ni Jesus kung sino si Juan Bautista, ang ating patron. Ipinapakita niya ang kaniyang paglalarawan na wala nang o wala pang isinilang na hihigit kay Juan Bautista. Bakit po? Dahil si Juan Bautista ang kahuli-hulihang propetang lumabas bago si Jesus ay nangaral. Siya yung greatest prophet of the Old Testament, siya ang nagduduktong ng luma at bagong tipan. Dahil doon, ipinakita ni Jesus kung papaanong ang pagkatao ni Juan ay wala pang kung sino man ang makahihigit. Pero, pagkasabi niyon, mayroong mas dakila. Yon ay ang pinakaaba sa mga taong pinaghaharian ng Diyos. Ibig sabihin, meron na pong comparison. At mapapansin natin sa Ebanghelyo, ang paggamit ng propeta at kautosan. Propeta at kautosan. Dahil alam natin na si Jesus ang fulfillment o katapusan ng lahat ng propeta at ang lahat ng katapusan. At ang lahat ng kautosang nababalot dito ay kay Jesus nagtatapos dahil siya na ang kahuli-hulihang tao bilang tao na siyang magbibigay ng paliwanag, ng pag-aari, ng hugis kung ano ang tunay na propeta at ang tunay na kautosan. Wala nang darating na bagong propeta. Wala na ring darating na bagong kautosan. Kung may dumating man at nagsisigaw na siya ay propeta, ito na ang katuparan ng hula mismo ni Jesus na may darating na aangkinin ang aking pangalan. May darating na magsasabing siya ay sinugo. Huwag kayong maniniwala sapagkat gumagamit sila ng pangalan ng Diyos upang ang tao ay linlangin. Ito ang katotohanan. Wala nang bagong tagapagliktas na darating dahil ito ay natapos na sa pag-aalay ng anak sa krus para sa kaligtasan. Ang susunod na ay mga fake news. Ang ating ibanghelyo ay nagpapakita ng tatlong kalaban ng tao. Kaya kailangan tayo ay palaging nakatingin kung sino ang tunay na Diyos. Ano yung tatlong kalaban ng tao? KKK. Kamunduhan, kalaswaan, kasamaan the world the flesh and the devil kamunduhan bakit kalaban ito ng tao dahil ibinibigay ng mundo ang hindi totoo ibinibigay ng mundo ang bagay na nawawala na kalaban sa kaisipan ng diyos ano ba yung ibinibigay ng mundo pleasure. Magpakasarap ka. Huwag kang maghirap. Deserve mo yan. Yung mga ganong salita, no? Yun bang hindi tumitingin sa sakripisyon na dapat gawin ng tao katulad ng ginawa ni Juan Bautista na fasting and self-denial. Bibigyan ka ng posisyon. Magiging sikat ka pagagalingin ka. Ibig sabihin ng pagagalingin eh, magaling na tao yan. Magaling na pari yan. Magaling na manager yan. Magaling na leader yan. Gagawin kang ganyan ng mundo upang makalimutan mo na hindi pala ikaw. Upang makalimutan mo sa sarili mo na ang itinataas mo na pala ay ang iyong sarili at hindi na ang Diyos. Mayaman ka. Kaya ang tingin mo sa mahihirap, ganun na lang. Kasi mayaman ka. Maganda ka. Kaya ang tingin mo sa ibang tao, pangit. Hindi ba? Bapang alipusta ka. Suplado ka, suplada ka. Iyon ang ibinibigay ng mundo. Kalaswaan. Alam naman natin yan. Kita na natin 'yan. Na kahit saan ka tumingin, ang mundo ay nababalot ng kalaswaan at walang nakakaligtas dito. Lahat ng sulok ng mundo, lahat ng sulok ng ating buhay ay pinapasok ng kalaswaan. Na dahil ito ay nangyayari sa ibang tao, ito ay nagiging normal kasamaan, devil. Totoo po ang demonyo. Totoo ang demonyo na minsan ang demonyo, kaya tinawag na demonyo, ay nagbabalat kayo. Pwedeng mabait. Di po ba? Pero iba yung purpose. Bakit mabait? Pwedeng nagkukunwari na alam natin kung nasaan ang ating kahinaan, doon tayo titirahin ng demonyo dahil sila ay tunay na nagtadala upang ikaw ay alisin sa tunay na daan patungo sa Diyos. Huwag ka nang magdasal, demonyo yan. May isang matanda na lumapit sa akin nung isang araw eh. Siya daw ay nagpa-albularyo. Sabi ko, bakit po? Eh hindi po ako mapagaling na mga doktor. Nung lumapit ako sa albularyo, gumaling ako. Kaya po ako ngayon ay pupunta uli sa albularyo. Eh sige po. Kung yan ang inyong pakiramdam. Pero tandaan ninyo na meron pang mas higit kesa sa albularyo. Binigyan tayo ng kaisipan ng Diyos. Binigyan tayo ng talino upang gamitin at tingnan sa mas tamang pamamaraan. Meron tayong mga doktor. Doktor na espesyalista, nag-aral, may mga karunungan upang i-address ng tama kung ano yung ating sakit. Eh kung mas naniniwala kayo sa albularyo, huwag niyo kong sisisihin sa dulo kung saan pupunta ang inyong kaluluwa. Ibinibigay ko sa inyo ang tama, sinasabi ko sa inyo ang tama, pero dahil mayroong demonyong magbubulong sa inyo, sasabihin sa inyong ito ang tama. Kaya kailangan nating bumalik at palaging tumingin sa sentro ng katotohanan at ng buhay. Walang iba kung hindi ang Diyos. Walang iba kung hindi ang ating poong Jesus na sareno. Kung may anting-anting ka ngayon, bago matapos ang misa, iwanan mo sa akin. Dahil kung may daladala ka, isang demonyo ang nasa sayo na pinaglalaban mo ang pananampalatayang totoo sa kaisipan ng tao. Kaya sa araw na ito, titingin tayo sa salita ng Diyos, sa tunay na salita ng Diyos na ang pinaghaharian niya ay yung mayroong may pagpapakumbaba na dakila na susunod tayo sa halimbawa ni San Juan Bautista. Sapagkat tayo ay hindi makakasama ng Diyos sa kaniyang kaharian kung patuloy na may KKK tayong isinasabuhay. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Pagsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, pinuri ni Jesus si Juan Bautista dahil sa pag-akay nito sa mga tao upang lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng pangangaral ng pagsisisi sa kasalanan. Manalangin tayo para sa lahat ng tao sa buong mundo at maging sa kanilang mga pangangailangan. Diyos ng pagpapatawad, dinggin mo kami. Diyos ng pagpapatawad, dinggin mo kami ang mga pinuno ng simbahan naway patuloy na manawagan sa mga tao na talikuran ang makasalanang pamumuhay. Manalangin tayo. Diyos ng pagpapatawad, tinggin mo kami. Ang mga lalaki at babaeng binigyan ng katungkulan naway pangibabawin ang katarungan sa lahat ng pagkakataon. Manalangin tayo. Diyos ng pagpapatawad, tinggin mo kami ang mga dukha at nagdadalamhati naway marinig ang mabuting balita ng kaligtasan. Manalangin tayo. Diyos ng pagpapatawad, dinggin mo kami. Atin nawang laging piliin ang maging mabuti at umiwas sa lahat ng anyo ng kasamaan. Manalangin tayo. Diyos ng pagpapatawad, dinggin mo kami. Ang mga nananampalatayang yumao na, ay makaranas na wa ng pagliligtas ng Diyos sa kanyang kaharian. Manalangin tayo. Diyos ng pagpapatawad, dinggin mo kami. Ama, pakundangan sa iyong pag-ibig, dinggin mo ang aming mga panalangin at gawin mo kaming katulad ni Juan Bautista na walang takot ang mapagkumbabang saksi sa mga aral ng iyong anak sa buong mundo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang aming paghahain ng mga alay sa pagunita namin kay San Juan ipagkaloob mong ang pagdiriwang namin sa pagpapakasakit ng iyong anak ay aming matularan at aming maganap sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Ngayong si San Juan de la Cruz ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan. Kaya't si Yeso Cristo na maasahan sa katapatan ay inihahayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit na mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang inuukol kaisa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa, sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niyang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin itong aking katawan na ihahandog, para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niyang kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa iyong pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa aking. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay. Si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo e namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Buspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at nang tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin. Tumasa langit ka. Sambahin ang alan mo. Bapa sa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iyadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iyadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayad mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala Pagkaloban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon na way laging sumayin iyong lahat. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Narito sa si ang katuparan ng mga propeta at mga kautosan. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. Isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Announcement Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maari kayong magtungo sa Finance Office. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang Webes at Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kapag Biyernes at Linggo, alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard Entrance at Cardinal Sin Building Mga paalala sa mga nagsisimba Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno magsitayo na po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pinagningning mo kay San Juan ang misteryo ng krus. Ipagkalob mong ang paghahain ito ay may lakas na dulot upang sa iyong anak kami ay makasunod na siyang nagbunsod sa amin upang pagmalasakita ng lahat para matubos sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Imuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus Nazareno, Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang nilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Hesus. Nasareno, salamat sa Diyos. Gusto.